Hello, sikaders. Anyata karon para mag-unpack and check sa 5-in-1 bike tools. So, mga sikaders diha. Gamit kayo ni nato no sa mga DIY repair nato diha sa atong balay. So as we can see, ka bubble wrap jud siya. So well pack kay siya no sa sealer mga sikaders. Una ito makita ang bottom bracket remover. Sunod ang free wheel remover, chain cutter, crank remover, o ang chain whip ang itong pinakalas no. So 5-in-1 jud siya. So thank you guys. Please like and subscribe.